So now guys, sorry. Kakagising ko lang kasi pagdating namin galing mag-grocery, talagang natulog ako kasi sobrang pagod na pagod ako. And yan, kaya ganyan yung buhok ko. So pasensya na. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga pinamili ko. So let's start na para So magsimula tayo dito guys. Bumili ako ng cabbage with basta ano to, pinansitan. Parang yun yung pangalan namin dito. Pinansitan. And also, meron akong kangkong. Ang mahal ng gulay ngayon guys. Imagine ito, 17 pesos yung isang ano. So, pero bumili na lang ako kahit isang ano lang, isang pack. Bumili ako ng pansit. Bali 20 pesos ito. Say hi. And also bumili ako ng oil. Half kilo yung binili ko na oil kasi marami pa akong oil. So naisipan ko lang na 1/2 kilo lang yung bilhin ko. And eto guys, bumili ako ng margarine. This is 29 and 75 cents ata. Para to sa muffins. Oo. Tapos ito, white sugar, half kilo. This is 25 pesos yata ito. And meron pa akong flour doon, pero bumili lang ako ng 1 kilo. So, dalawang 1/2. So, 1 kilo yan. And also, bumili ako ng 20 pesos na bawang and sibuyas na 30 pesos. So, ayan siya. And also pala guys, nakabili ako ng baking pan. So, yan, medyo malaki ito na baking pan. So, kasang-kasya to sa, ano namin, sa, kasang-kasya siya sa oven namin kasi maliit lang yung oven namin talaga. Kaya, ganon. So, gusto ko pag nag-bake ako ng bread, yung hindi pa ko paulit-ulit. So, masyadong ingay ngayon dito guys, okay? Let's open. Okay. And also guys, kasi bumili ako ng baking pan na ganyan kasi I have baking pan pero pang cake, ganon. So, naghanap ako ng parang yung flat na parang diretso lang siya sa oven pero made to order kasi siya. So, isa lang naman yung kailangan ko. So, hindi sila gumagawa ng isa lang. So, kaya bumili ako ng ganito. Medyo malaki. This is, 45 pesos. 55 pesos. Parang 45. Parang ganun yung price niya. So, yun. And back to our groceries. Bumili ako ng apples. 3 piraso, 20 pesos. So, this is 50 pesos. And also, bumili pala ako ng guys, egg. This is 1 tray of egg. So, we really need egg. Like, isang tray yung binibili ko kasi magbe-bake. So, later siguro, later tomorrow, magbe-bake ako ng bread, pancake, and also muffins. For the next 2 weeks na yon. So, hopefully, ma-vlog ko siya, guys. Pero, isa-separate ko na lang siya dito sa vlog. Isa-separate ko na siya sa vlog na to kasi hindi na siya magkasa. Siyempre, mahaba na siya. So, ayun. And, eto, bumili ako ng watermelon. This is for 54 pesos. Saging. Banana. Bumili pala ako ng banana. Eto, banana na 23 pesos per kilo. So, yung nabayaran ko nito mga 36 and 25 cents ata yung binayaran ko nito. So, marami na siya. And also, bumili ako ng Baker's Best. This is butter. Ano to? This is 39 pesos or 38 pesos. Parang yun. Para to sa muffins ko. So, yan. Dyan yan. Para sa muffins. And also, so, ayan siya. Then, bumili ako ng Clara Ole na
mango pineapple jam. So, gusto ko sana yung strawberry jam pero ayaw ng asawa ko. So, ayan na lang yung binila. This is 98 pesos. So, ayan. And bumili ako ng popcorn, 23 and 10 cents. So, may cheese siya pero konting-konti lang. So, bumili ako ng cheese na 8 and 80 cents. Cheese powder. So, pang snacks. So, nakakatipid din kami dito sa snacks na to kasi marami tong magagawa na popcorn. And nakakabusog siya. And also, breadsticks, dalawa. And baby breadsticks and mother breadsticks na malaki. So, yan. Para sa anak ko. And also then, bumili ako ng kamote. This is 40 pesos. Yung lahat ng to. So, ang kilo nito is 15 pesos yung kilo. So, ayun siya. So, gagawin ko tong tawag dito, kamote Q. So, marami akong magagawa nito. And also, excuse me, and also 10 kilos of sky rice. So, this is 43 pesos ang kilo yata nito. So, bumili ako ng 10 kilos. So, marami pa akong rice. Medyo marami pa yung... So, may rice pa ako sa doon, pero bumili lang ako ng bali 10 kilos. This is 420 pesos yata ito, guys. Nakalimutan ko kung magkano yung exact price. Pero, ayan siya. This is sky rice. So, parang ano to. Yan, proudly Pinoy, freshly milled. So, ayun. So, eto na lahat, guys. Na-arrange ko na siya. Yung eggs sa ibabaw, yung mga biscuits. So, I have also eggs over here. Yung mga, ito yung butter. Yan. Tapos, ito, hindi ko pa siya nalagay talaga sa ano. And yung mga vitamins. And also, yung ibang ano. And also, bread, syrup. Tapos, ito, nilagay ko siya dyan. And also, bukas ko pa to ipapak yung aking gulay. Yan. Melon, yung kung natataka kayo, bakit ko nilalagay sa refrigerator yung saging? Kasi gusto ko yung kinakain ko yung medyo frozen. Parang frozen, parang lumalamig talaga siya yung saging. Tapos yung cheese ko, hindi ko pa siya naubos. Yung apples, nasa ano. Tapos eto, bukas ko na din ito ipapak. Tsaka ito yung pansit. And, yan. Eto na yung mga ginawa ko kanina. So, ayan siya, guys. So, ayan siya lahat, guys. And, yun lang naman for now. So, maybe tomorrow na talaga ako magluluto ng bread. And pancake and also muffins. So, yun lang, guys. So, I hope you guys enjoy and please leave comment below kung meron kayong mga gusto or meron kayong gusto i-share sa akin. Maluboy kong tatanggapin yung mga so, yun. So, see you in the next video. Bye-bye! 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 You're winning!